A few moments later. So guys, tapos na yung ginawa kong lalagyan ng katana. Di ko alam kung anong tawag dito, pero sa amin ang tawag dito takuban. No? Takuban sa Bisaya, ayun. Pinanipis ko lang at para magaan. Try nating punutin kung maganda siya. Siya nalalaglag, oh. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything. Okay siya. At syempre guys, ito naman yung Chako na ginawa ko. Ito siya. Yeah. DIY lang tayo guys. Dahil wala pa tayong pambili. So ayun guys, salamat sa mga nag-subscribe. Sana ho ay huwag kayong aalis sa channel na to. Please. So dahil meron pa tayong mga gagawin. Ito, gahanda lang ako para to sa exhibition na gagawin ko. Nag-DIY lang ako dahil wala pang pambili. So ayun nga, again, nagpapasalamat ako sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Sana sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan at nanonood ka nito, ay pakipindot na lang ng subscribe button at ng notification bell para laging updated ka kapag may video akong ina-upload tulad nito. At sana ay patuloy nyo pong panoorin ang mga video na ina-upload ko dito at bigyan nyo naman ako ng like kasi malaking tulong po yun para sa channel ko. Thank you for watching guys.